Ayo, ayo. Ayo na po. Pagkurag na kalingkod, sige na po pang ayo. Saan dahil? Saan naman paliton? Si mangutang na ka? Te, palit ko pante. Saan daw pante? Wala ko pante na rin dito sa convenience. Wala ah. Tinaaran may parin, katuwa ito. Katugay yung pante na di binalot. Wala siya pante na binalot. Wala dyan. Wala dyan dahil. Saan ka nung dito makaayon mo, gawin sa. So kita na yung pan ito gibalot. Wala ka pa, kasi tingno-tingno daw. Ko yung binuang dari ha. Nakapaliton, harap pante ay. Ano pag binuang? Sige. 1 minute, 37 seconds later. Ayo, ayo. Ayo na pod. Ayo. Uy, bataan ni nagsuwa-suwa yun sa madlaw ba? Grabe yun yung bataan ni Panang kasi ay pumbuga na ba? Kasi nga pala yung haday. Ayo, yun ang binuang na pagkadari. Kaya palit ko ante kaning Colgate galing na close up. Pagkara para rin sa mga Colgate o close up. Baka na katong Colgate ba na close up itong close up yung gaya na green. Panirado na lang mo ti oy.